Papakol. 100 pesos sa kilo ng isdang papakol, no? Bossy, pwede ko malaman yung presyo nitong labahita mo. 180 po sa per kilo ng isdang labahita. 130. Mga tumpok din po ng mga bangus. Ang kano ngayon yung lapu-lapu mo? 240 ang per kilo. Lapu-lapu, fresh na tumpok ito. 50 pesos na tumpok ng mga sapsap. At mga isdang kabase sa halagang 50 pesos din po yan. Yan po yung mga tumpok natin dito, no, na binibenta ng ating mga vendor. So, ang mga tumpok ng tulingan ay 100 pesos tumpok. Ayan, yung mga tumpukan po dito ng hipon sa halagang 100 pesos. Magkano po per kilo? 3.20 po per kilo po rito sa mga hipon. Boss, Lando! Mura na ngayon yellowfin na. Mura na ngayon, bumagsak presyo. Ayan po ay 120 per kilo ng mga yellowfin tuna. Magkano ba yung bangus mo ngayon? O, kita mo, binagsak presyo, 100 pesos na lang isa, oh. Nakakalaban niya mga latag ng ano. Yan, ang presyohan ng bangus ni Boy Bangus. 100 pesos. Ibinagsak presyo sa 100 piso. Dating 130, ngayon 100 na lang. Yeah, 120 po sa kilo ngayon ng mga yellowfin tuna ng Malabon. 60 na lang kilo niya, mawag na tawa ng 50. Opo. Si Boss Lando Explorer po. Ikaw yung pinapanood ko araw-araw, kaya kami pumunta Oo, dito. dito kami pupunta. Ganda ng sap-sap. Tapos mga bisugo. 50 na lang. Kala ko ito 50. Yung mga tulis po ay 50 pesos po yung tumpok. Dito po tayo magkano? 260. 260 sa bisugo po. Ito paubos na. Sa kitang na yung magkano presyo po? 160 lang. 160. Murang-mura po yung kitang. Oh. Sap-sap po, Nay. 150. 150 po per kilo ng sap-sap. At ang mga kalawang natin ay 140 lang. per kilo. Mga tumpukan ni Don Ramon. Magkano? Don Ramon, magkano yung ano? Oh, yung 150. 150, dalawang piraso na isang papakol. At ayan, tumpukan po, oh. Magkano tumpok? 100 lang. 100 pesos na tumpok ng mga isdang gulyasan. Papakol po natin 100 pesos tumpok. Ayan, papakol po yan. Ito po yung presyo ng kanilang mga latag po dito ng pink salmon, no? 180 po ang per kilo. Isdang buguli, 160 po sa per kilo. At ang ating mga sagiti ay 160. Magkano po sa lapu-lapu? 240 sa mga lapu-lapu. Ay yung mga kalakitok po, 240 ang per kilo. Dito po sa mga latag po ninyo na Alright, so good morning everyone. Tayo po ay mag-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa kanilang mga latag na ating po may update, no? So nandito tayo sa Malabon Tumpukan, kung saan ay marami tayong nakikita na mga 50 pesos, 100 pesos na kanilang latag na mga isdang tumpok. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So fresh labahita at mga papakol. 100 pesos sa kilo ng isdang papakol, no? Bossy, pwede ko malaman yung presyo nitong labahita mo. 180 po sa per kilo ng isdang labahita, no? So maulan at umaambon-ambon. Pero tuloy pa rin tayo sa ating update na ma-update dito sa Malabon Fish Market. So 150 po ang kilo dito ng paninda ni Ate Pam ng mga bangus pandaing. Yan po ngayon ang mga per kilo ng mga bangus, no? At dito ay 130. Mga tumpok din po ng mga bangus. Ang per kilo po ay 160, no? Kaya yan po yung mga kilo.
So medyo lumalakas ang ambon. So araw po ngayon ng Huwebes. Tayo ay nag-update sa kanilang mga latag para malaman din ng ating mga viewers o mga pupunta dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So di magkano ngayon yung lapu-lapu mo? 240 ang per kilo. Lapu-lapu, no? Mga per kilo dito ng mga gulyasan natin ay 100 pesos per kilo. Dito rin po ay meron latag dito ay sa halagang 120, no? Ito po ay 100 pesos per kilo. Yung yellowfin tuna natin ay 140 per kilo. So bumaba na yung mga presyo ng mga latag dito ng yellowfin tuna. At dito tayo sa mga fresh na tumpok. Ito, 50 pesos na tumpok ng mga sapsap. At mga isdang kabase sa halagang 50 pesos din po yan. Yan po yung mga tumpok natin dito, no, na binibenta ng ating mga vendor sa bayan ng Malabon Fish Market. Ayan, mga latagan po dito, no. At dito tayo sa mga presyuhan ng mga hipon na ating ma-update na magaganda. So sa mga per kilo ay 300 pesos per kilo ng kanya mga latag na hipon. Tumpukan ng mga balsagalunggong, ayan po ay 100 pesos. Meron din po 160 per kilo. So, ang mga tumpok ng tulingan ay 100 pesos tumpok. So, gumilid yung ating mga vendor sa kanilang, sa sidewalk, no? Tumabi sila para makaraan din yung mga, ang ating mga sasakyan. 90 pesos per kilo. So, yan po yung mga update natin sa mga latag po ng mga gulyasan dito, no? Mga isdang gulyasan. At dito rin po, no. So dagsa po mga gulyasan. Yan po ay 100 pesos na kilo, 120. Good morning, bossing. Ayan, yung mga tumpukan po dito ng hipon sa halagang 100 pesos. Magkano po per kilo? 3.20 po per kilo po rito sa mga hipon. Boss, Lando! Maloko. Maloko talaga ito eh. Ayan, 140 po sa mga balsagalunggong. Mura na ngayon yellowfin na. Mura na ngayon, bumagsak presyo. Ayan po ay 120 per kilo ng mga yellowfin tuna. Gulyasan po ay 80 pesos. Yan na lang po ang mga kilo, no, na atin pong ina-update dito sa Malabon Fish Market. At bagsak presyo yung mga yellowfin at gulyasan. Tumpok mga yellowfin, no? Tumpok nga, oh, meron, no? 100 pesos yan, no? Tinumpok na. Tumpok, yellowfin. 100 pesos. Pero hindi 30 pesos, ha? Kasi yung nakaragtan 30 pesos, akala siguro 30 pesos yung sinabi ng tumpok ng yellowfin. Wala nagbebenta ng 30 pesos tumpok ng yellowfin. Parang nag-comment. Nag-comment siya eh. 30. 30 pesos. Hindi niya alam, sapsak yung 30 pesos. Salamat. Thank you. 150 po sa mga... Good morning. Ito po yung mga balat ng baka, no? 120 po sa per kilo. Wala sila Jomel, yung tinda. Congratulations sa bagong ano. Motor. Ginuha ko ng hulugan yun, 2 taon. Oo. Sandaan! Tumpok, yellowfin. Alright, so dito tayo sa presyo ng mangga. Magkano presyo, bossing? 120
Oh, tumaas no? So 130 po ang per kilo po dito ng mga manggang hinog. At nandito tayo kay Boy Bangus. Ayan yung mga customer niya. Nagkakaguluhan na naman siya. Oo, yellowfin. Biglang bagsak ang presyo. So talagang murang-mura na ang mga presyohan ngayon ng mga isda. Meron pa kang gulyasan na yun, 60 pesos. Oh. So shoutout sa'yo, Maeng. Good morning. Good morning sa'yo. Tinutumal pa sa kanila? Oo, bumaba na. Yellowfin, 120 na lang. Eh, magkano ba yung bangus mo ngayon? O, kita mo, binagsak presyo. 100 pesos na lang isa, oh. Nakakalaban niya mga latag ng ano. Yan, ang presyohan ng bangus ni Boy Bangus. 100 pesos. Ibinagsak presyo sa 100 piso. Dating 130, ngayon 100 na lang. May tumawa dyan, bubugbugin ko. Pasukit yung tendero, pagpasensyaan nyo na po. 60 na lang isa, 60. Yan mo, 60 na lang kilo ng gulyasan. Oo nga, umit ng bagsak, no? 60 pesos na lang po yung gulyasan. Tinawaran pa ng 50. Yeah, 120 po sa kilo ngayon ng mga yellowfin tuna ng Malabon. 60 na lang kilo niya, mawag tinatawa ng 50. Opo. Si Boss Lando Explorer po. Ito yung pinapanood ko araw-araw, kaya kami pumunta dito. Dito kami pupunta. First time niyo po? Sandaan na lang yan. So, dito tayo sa mga presyo pa, no? Shoutout sa'yo, Boy Putik. Masugid natin mamimili na pumunta rito sa bayan ng Malabon. Shoutout nga pa sa mamimili. Ayan. So, pampa natin 350 ngayon ng per kilo. Siya po si Boy Putik. Ayan po si Boy Tilapia. Pupuntahan ko na ngayon pa dahil sa panunod. Shoutout si Boy Tilapia po. At yung pong isang yon naka-violet, si Boy Bangus po yun. Si Boy Putik. So ito po yung presyo ng hipon. 300 pesos kilo. Sarap po niyan. Pompa, no? So ayan po yung presyo ng kanilang mga golden pompano, no? Ito, teto, tabo 100, 50 na lang po yung mga kada tabo. Shoutout sa'yo, Boy Tilapia. Good morning sa'yo. So, magkano yung mga latagan nating ano? Ito ay binaba mo na sa 100 pesos per kilo. Hindi na 120 yan. 120. Si Boy Bangus nagtatampo. Yun nga eh, 100 pesos na tilapyang Batangas, no? Umaga pa. So, yan po yung mga in-update natin sa kanilang mga presyo. Hindi, yung kapal na. So, nandito tayo ngayon kay Moy Moy Palaboy. Yung mga latag niya ngayon ng mga taong ay 40 pesos na kilo. So, ayan po yung laman. Shoutout sa iyo, Moy Moy, at mga prutas po natin dito. Ayan po. Shoutout, good morning po. 60 pesos. 120 po per kilo sa mga titis na ubas. Rambutan po natin ay 50 pesos ang mga per kilo. Opa, sitles 120 lang. Ayan, no? So, yun nga po yung mga presyo na ating ina-update sa Malabon Fish Market at gumilit po yung ating mga tindero, no? Tindera dito sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan ng presyo ng mga prutas na inyong mabibili o mapipili sa murang halaga. So, dito may bayabas, no? Good morning, no? Ayan po, murang-mura. Masarap magbayabas ngayon, no? 100 pesos lang po ang kilo. At yung mga okra natin ay 70 pesos kilo. So, shoutout sa iyo, Bito. Pakain. Sarap naman ang ulam mo, siomay. Ayan, no? Ay. May isda ka ngayon tulis, ah. Oh. Yan yung mga ginagawang sardinas, eh. Isdang tulis. Oh. Nagaanong latag ngayon. Pero bumagsak yung mga presyo, no? So, enjoy na sa pagkain, Bito. At magkano ngayon itong mga ano mo?
Ayun oh. Ang ganda ng sapsap. Tapos mga bisugo. Wait, tanan lang. 50 na lang. Ah, kala ko ito 50. Yung mga tulis po ay 50 pesos po yung tumpok. Eh dito po tayo magkano? 260. O, 260 sa bisugo po. Ito paubos na. 360. Mahal pa rin yung ano no. Medyo mataas pa rin yung mga bisugo natin. Kapag dagsate, bibili ako kahit ano. Kasi nung nakarang tatanong sa akin, sabi ko malalaki yung bisugo. Nagpapabili yung ano ko, kapatid ko. Dadalhin ko pa ng Dampalit ko. Biron mo, libre na. Iahati ko pa sa Dampalit. Free delivery pa. Eh may pasok na po ako ngayon eh. Kapag Sabado yan. Sabado kasi ako hindi nakapag ano kasi dito. Yung may pasok kasi ako eh. Kaya itong Sabado to, hindi na ako papasok. Pag meron, Mamaya ka na mo eh, may MD. asaan? May pasok ako eh. Ayun na naman sa... Ayun na naman sa mga takbuhan na naman. Pero hindi, okay, nasa gilid naman eh. Pag lang dito, lagpas sa area na to. Hindi talaga maiwasan, no? Buti nga, hindi si Guyong pupunta rito. Ayan na yata. Ate, salamat po ha. Boss, Good morning, boss. Ang tataba ng baklad taho. yan, baklad yan. Ah, ito na ang baklad. Pag ito katataba. Kahit kanyang kaliliit, matataba yan. Natataba nga, oh. Kahit maliit yan. Good morning po, Nay. Shout out po. At 100 pesos pa rin. Ilang yan? At 50. Oh, murang-mura yung mga ano, tataba, oh. Diyan yung makikita yung saradong-sarado yung pinaka-shell niya no, kapag baklad po yung Basta ating maliit, tao. saka maliit ka, Kahit maliliit, matataba yan. Baklad. Salamat po, thank you. At update pa natin yung ibang presyo. Doon po sa bandang ibaba. At makita natin yung kanilang mga latagan, no? Di parating ba talaga? Meron doon, buklaan. Ah, may nagtip na. Pero dito, buklaan doon. Ah, pwede po talaga dito. Wag lang po kasi pag sobra dito. Ano? Salamat po. So, 280 po na kilo dito ng mga hipon natin no, sa kanilang mga latag. Mura ang hipon, pwes na press. Ito yung mga presyo ng mga kilo ng mga tilapia Batangas. May 110, 120, 110. So yan po yung mga presyo no, ng mga latag. At dito tayo kay nanay. Ang ganda ng mga kita, ang mga babanse. Oh. Babanse, isang sapsap at mga isang kitang. So, alakaak at mga tawilis, no? Yan po yung latag ni nanay dito. So, fresh na mga kitang. ₱300 per kilo ng mga hipon. Sa kitang na magkano presyo po? 160 lang. 160, murang-mura po yung kitang. Oh. Stop-stop po, Nay. 150. 150 po per kilo ng stop-stop. Nay, salamat po, Nay. At buhay na tilapia Pampanga ay 130 na per kilo. At ang mga yellowfin po natin dito ay 130 po per kilo. Dilis, 100 pesos kilo. Taong po natin ay 40 pesos per kilo. So ito yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito tayo, 110 po no, mga tilapia Batanga.
So ito po yan, 110 ang per kilo. Good morning po. At 80 pesos po bagsak presyo mga gulyasan natin dito, no? At ang mga kalawang natin ay 140 140 lang. per kilo. So shout out sa iyo, Geng Geng. Good morning, Geng Geng. Shout out. At isa tatay, shout out po. At isang magandang umaga, Geng Geng. Shout out. At tumpukan po dito ay 100 pesos mga gulyasan, 300 pesos isang piraso. At meron tayong mga pusit dito. Ito yung pusit na ballpen. Yan po ay 120 per kilo. Tapos mga salmon head, no? Pink salmon, tumpok ay 100 pesos. So yan po yung mga in-update natin sa kanila mga latagad ng mga isda. Ay, morning. So, isang papakol. Ayan, mga tumpukan ni Don Ramon. Magkano? Mang Ramon, magkano yung ano? O, yung 150 po sa mga isang papakol, no? Tapos mga pagi, ayan. Tumpok yan. Tumpok po, no? Na shout out, good morning. Papakol po ito. 150, dalawang piraso na isang papakol. At mga pusit kalawang. Pusit kalawang magkano? 150 itong po. 150 po ang tumpok ng pusit kalawang. Salamat, Boss Jeff. Salamat. Pando, kabayaro. Talaga nga naman ay naku po. Ayan, tumpukan po, oh. Magkano tumpok? 100 lang. 100 pesos na tumpok ng mga isdang gulyasan. Yan, mga tumpukan po yan, no? Oh, sandaan. Update tayo dito sa mga presyohan ng mga tilapia. May 130 tilapiyang Batangas. 100 pesos sa mga kilo, no? Gustin, shout out sa'yo. Good morning. Magkano ang per kilo? 100 pesos po ang per kilo ng mga tilapiyang Batangas, no? Isang kilo. Tatlo isang kilo. lang, mura na yung tilapia. Ay, mura na tilapia ngayon. Dito kay Brian. Magkano ang hipon? 280 na per kilo. So busy ka ngayon. Na Isandaan na lang, isandaan. salamat sa inyo mga Lodi. Thank you. Dito tayo, tawid tayo sa kabila at update pa natin yung mga latag nila dito ng mga iba pang ating may update, no? Good morning, Lodi. Papakol. Ayan. Papakol po natin 100 pesos tumpok. Ayan, papakol po yan. Ito na yung ng papakol nila, oh. Pinakyo pa. Pwede pala yung paksiw yan. Shout out, good morning. Salamat, thank you. So, yun po yung ating update, no? Sige, salamat. Papasok pa eh. So, yun yung ating mga in-update dito sa Malabon Fish Market, no? Sa bayan po ng Malabon. At maluwag po ang kalsadahan at ang ating mga vendor ay gumilit po dito sa kanilang mga pwesto. So, yun. Naka-update tayo sa kahabaan po dito ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. Hindi na nagkaintindihan. Ito po yung presyo ng kanilang mga latag po dito ng pink salmon, no? 180 po ang per kilo. 150 po.
100 kilo ng mga tilapia. Sa pandaing po, magkano, Kuya Ricky? 160 ang per kilo, no? Sa bangus po dito, 260 po sa mga per kilo ng mga bangus, no? Yun po yung per kilo. Ate, salamat po Kuya Ricky. Thank you po. God bless po. Pilayan mga konti. Ayan. Yan po yung pusit lumot nila, no? 200 pesos ang per kilo. So ito yung presyo ng ating mga latag dito ng mga isdang buguli, 160 po sa per kilo. At ang ating mga sagiti ay 160. Magkano po sa lapu-lapu? 240 sa mga lapu-lapu. Eh yung mga talakitok po, 240 ang per kilo. Dito po sa mga latag po ninyo ng dorado, 180 ang per kilo. Sa sniper po, 180. So yun po yung mga price update na in-update po natin dito kay Boss Aris sa kanyang mga latagan. So maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no? So Kuya Aris, Boss Aris, salamat at sa yung pagbibigay ng update ng presyo. Siya po ay naglalatag dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ng mga isdang bato. Salamat Boss Aris, thank you po. So yun po ang ating update. Dito po natin pinuputol ang ating pag-update sa bayan ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, no? Shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.